Contrast at overlap sa isang sining. Ito ay mape art. Mape art. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe para ma-update po kayo sa mga panibago kong videos na na-upload. Ang ating Bible verse encouragement ay makikita sa Psalms chapter 37 verse 7. Ang sabi, Be still in the presence of the Lord. Wait patiently for Him to act. Matuto tayong maghintay kung ano ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Ang ating aralin, ang ating subject matter ay MAPE Art. Ito ay pang grade 2. Ang ating aralin, contrast at overlap sa isang sining. Ang layunin sa araling ito ay natutukoy mo ang contrast at overlap na kulay at hugis gamit ang mga prutas, bulaklak, halaman at ano pang bagay sa ating paligid. Pangalawa, makakasunod ng hakbang gamit ang contrast at overlap. Sa paggawa ng isang likhang sining, may mga bagay na dapat kang isaalang-alang upang maging maganda ang kalalabasan nito. May, may maaari kang pagsamahin at mayroon din namang hindi. Ang isang likang sining ay maaaring magpakita ng contrast at overlap. Mahilig ka bang kumain ng prutas upang masdan ang mga magagandang bulaklak? Ayan, so 'yan ang isang larawan ng isang mga bulaklak. Gustong-gusto mo ba ito? Maganda bang tanawin ito? O maganda ba ang mga bagay na ito na makikita natin sa ating paligid? Ano ang mapapansin mo? Yan, tingnan naman natin ang mga larawan ito. Ano ang mapapansin natin? Gumamit ba ng contrast sa larawan? Pansinin natin ang mga larawan. Unang tanong, gumamit ba ng contrast sa larawan? Magkakaiba ba ang laki ng kanilang mga hugis? Gumamit ba ng overlap sa larawan? Pansinin natin ang larawang maigi. Tingnan natin pagmasdan natin maigi. Magkakaiba ba ang kanilang kulay, hugis at laki? Gumamit ba ng contrasts sa larawan? Gumamit ba ng overlap dito? Ang mga salitang ating paulit-ulit na binabanggit ay ating aalamin muna kung ano ang ibig sabihin batay sa mga larawan na inyong nakikita. Ayan, kung magdo-drawing naman tayo ng ating uh, ng isang bagay na overlap ang uunahin muna natin ay yung nasa likod. Idadrawing natin muna yung mga nasa likod na malalaki. Ayan. I drawing natin. Kasunod natin yung idadrawing. Kasunod ng malaki. Tapos, yung makikita lahat sila. Ayan. Katulad nito. Ayan. Ayan. Pagkatapos mang madrawing, pag tapos mong madrawing drawing magkukulay ka naman. Katulad nito May uh, yung mga dark color na mga kulay. Tingnan natin, pansinin natin na siya. Nasa harap siya, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, pagkasamasamahin mo ang contrast. Kung ano yung kulay na mayroon siya, yun din ang ikukulay mo. Ayan, so nakapatong siya sa likod. Nakapatong siya dito. nasa unahan yung... Diba? Makikita mo rin. So, makikita natin sa drawing na yan, hindi buo ang drawing mo. Pagkatapos mong madrawing muna, ibuburahin mo gamit ang yung lapis sa pagbubura doon yung nasa likod na drawing mo. So, ayan. Ito pa. Ang tawag sa mga ito ay overlapping. Basahin ulit natin ang maigi, overlapping. Ang ibig sabihin ng overlapping, ito ay uh, ang overlapping sa isang likhang sining ay ang pagguhit o pagpapataw ng isang bagay sa isa pang bagay upang makabuo ng isang ilusyon ng lalim. Nakakamit ito kapag hindi sinasama ang mga bahagi ng isang bagay na nakatago mula sa tumitingin. Ayan, nalimbawa din ng mga hugis na mayroong overlapping. Tingnan natin maigi. O, ito din hugis. May overlapping siya. Nakaguit sa harap, tapos sa sunod, sa likod naman. Katulad din dito contrast. Ang contrast naman ay maipapakita sa pamagitan ng paggamit o pag-aayos ng mga magkakaibang elemento sa sining tulad ng laki at kulay, katulad ng ipinakita natin kanina. Ang halimbawa nito ang paggamit ng matingkad at mapusyaw na kulay, malaki at maliit na hugis. Ginagamit ang estratehiyang ito upang mabasag o magkaroon ng pagkukumpara at hindi mapuko sa isang bagay lamang ang likhang sining. Ayan, contrast ng kulay. Tingnan natin ang mga kulay. Ayan, ito. May matingkad, may papusyaw. Mayroong light at dark colors. Katulad dito, kung gumamit siya ng light color, ang nasa likod ay dark color. Kung gumamit naman ng dark color, matingkad na kulay, ang nasa likod ay mapusyaw na kulay. Light, dark, light, dark. Ayan, katulad dito, ang drawing na ito. Red nasa sa iba ibabaw, green na sa likod. Ang kanyang shadow o ang kanyang uh, likod, sa likod na kulay niya. Ayan, makikita natin ang contrast, ang pagkakaiba, ang pag-aagaw ng kanilang kulay. Ayan. Maaari mong pagbasihan ang color well, o katulad nito maaari nating pagbabasehan 'yan upang malaman kung ano-ano ang mga kulay na magkakakontrast contrast o magkakaiba. Ayahan. Sabiig so, sabihin, pwede silang pagsamahin sila ang kulay na 'yan kasi mapapansin natin ang matingkad na kulay at saka ma-push -ma 'yung na kulay light color at saka dark color. Ayan, ang katapat na kulay ay isang kulay ang tinatawag nito. Ang tawag dito ay contrast. Ang kanyang katapat na kulay, tingnan natin, o. Oh. Katulad nito, orange, blue. Magkatapat sila. Contrast ang kanilang kulay. Yellow, orange, yellow, orange, tapos blue, violet. Mayroon siyang secondary color at primary colors. Katulad ng red, green, yellow, Yellow, violet. Magkatapat sila. Yellow, yellow-green, red-violet. Yellow, violet. Yellow, orange. Blue, violet. Orange, blue. Green, red. Blue-green or red-orange. Ayan, katulad din nito. Oh. Red, green. Ayan, blue, light blue oh Blue, blue-green. At saka, red-orange ito. magagamit natin yan sa paggamit uh, ng contrast na kulay ang color wheel. Mahalaga ito para makita natin ang contrast na kulay. Ayan. Dito naman, contrast sa hugis. Malaki, maliit. O, triangle circle katulad nito oh tingnan natin ang kanyang kulay laki ito ang orange ay bilog ang apple naman ay hugis puso katulad nito ito malaking kulay ay hugis maliit ayan mapapansin natin ang uh, uh, orange uh, bilog heart shape ang apple tapos ito naman malaking bilog ang balloon tapos ito maliit contrast sa hugis naman. Ito, oh, tingnan natin ang heart, my heart, my trapezoid or square, ganon circle, triangle, heart. Magkakaiba contrast ang kanilang kulay. Katulad din naman dito, to bilog, rectangle square. Yan, may malaki, may maliit. Subukan naman natin kung may natutunan tayo sa ating pinag-aralan. Panuto, pakinggang mabuti at basahin ang mga pangungusap. Isulat ang letra sa iyong sagutang papel. Ang napili mong sagot isusulat sa sagutang papel. Una, pinaguguhit kayo ng iyong guro ng mga prutas at sinabi niya na kailangang nagpapakita ito ng overlap. Ano ang unang mong dapat gawin sa pagguhit? A kulayan ang mga prutas. B burahin ang mga linya na nag-overlap. C ipaskil ang yung nagawa sa pisara. D gumuhit ng mga prutas na magkakapatong sa isa't isa. Okay, timer start now. magaling kung di ang sagot mo. Pangalawa, kung ikaw ay gumagamit ng kulay dilaw sa iyong likhang sining, anong kulay ang maaaring mong gamitin upang maipakita ang contrast? A. Puti B. Lila C. Rosas D. Kahel Dilaw ang pinag-usapan natin. Timer start now. ay B. Lila o Violet. Okay, na. Pangatlo, alin sa mga sumusunod na pares na kulay o ng kulay ang hindi nagpapakita ng contrast? A. Itim at puti. B. Kahil at asol. C. Dilaw at lila. D. Birdie at asol. Timer starts now. Kung di ang sagot mo, tama ka. Okay, pang-apat. Ito ay paggawa ng isang likhang sining kung saan ang mga bagay ay ginuguhit sa likod ng isa pang bagay. A. Patong-patong. B. Overlapping. C. Pagkukulay. D. Painting. Ang ating sagot ay... Bakit Ang lima, isang mahalagang element o elemento sa pagguhit na nagpapakita ng paggamit ng matingkad at mapusyaw na kulay at magkakaibang hugis. A. Contrast B. Color wheel C. Marbling D. Pagpipinta Trust. Ating tandaan ng overlapping sa isang likhang sining ay pagguhit o pagpapatong ng isang bagay sa isa pang bagay upang makabuo ng isang ilusyon ng lalim. Nakakamit ito kapag hindi sinasama ang mga bahagi ng isang bagay na nakatago mula sa tumitingin. At ang contrast naman ay may papakita sa pamamagitan ng paggamit o pag-aayos ng mga magkakaibang elemento sa sining tulad ng laki at kulay. Halimbawa nito, paggamit ng matingkad at mapusyaw na kulay, malaki at maliit na hugis. Ito ay ginagamit sa estratehiyang ito o ginagamit ang estratehiyang ito upang mabasag o magkaroon ng pagkukumpara at hindi mapukos sa isang bagay lamang ang likhang sining. Ayan, salamat sa panunood. Sana may natutunan tayo sa ating aralin. God bless. Mag-ingat po tayo. Bye-bye.